Actually, ito ang last supper galing sa kapitbahay. Kasi uuwi sila ng Pilipinas. Sana all, no? Sana all uwi ng Pinas. Magpapasko sila sa Pilipinas, tapos hindi ko alam kung hanggang kailan sila doon. Matagal ata. Sana mag-enjoy na lang sila sa Pilipinas, no? Sana next year makauwi din tayo. Mm. Ang anghang ng jalapeno nila. Ah? grabe. Ano to? Parang may sausage, ha? Chorizo. Oh, chorizo pansit. Sarap yan, ha? Itong pansit, sa sobrang sarap, iulam ko na lang. Sarap. Tingnan niyo pa yung plato ni Jay. Nung unang kasal po namin, pag may handaan, hindi dapat nagdidikit-dikit yung mga iba't ibang putahe. Hindi pwedeng maghalo-halo. Tingnan niyo Ngayon? po. Halo-halo na po. Halo-halo na. Inulam na niya lahat. Nagulat ako nung unang pumunta ako sa Pilipinas. Siyempre, kumakain ng kanin. Pero inaulam nila lahat. Kahit pansit, minsan prutas, 'di ba? Saging, ganyan. Kung anong-anong gulay. Inaulam lahat. Baka mamaya pati yung fruit salad iulam mo. Pwede. Okay lang. Basta may kanin, no? Wala na mapipilitan na pag magluto Oo. weekend. Wala nang treat Diba? every weekend. Usually pag linggo, hindi na kami naglaluto kasi alam namin may luto sila and binibili namin sa benta nila. Wala na sila. Bilisan yung bumalik ha. Iba talaga ang Pasko sa Pilipinas. Hindi ako nakapagpasko sa Pinas ever since 2011. Ikaw din, no? Ako Ay, kaya, 2010 pala. yes, ako 2011. Oo. 2012 sinundo kita. Yes, December December 11. 11. Kaya hindi Hindi ako umabot. naka-Christmas. Pero, yun nga, every year tayo umuwi pero never tayo umuwi ng Christmas season. Yeah, usually pag Summer. fiesta o summer. Summer. Tikman ko nga itong sinigang. Ang sarap, ang dami. Sarap siguro itong beef. Sinigang na beef, no? Hindi yan yung size ng container na pangbenta nila eh. Ay, parang Isang kaldero isang naman buhang na. Tupperware ito, ha? Ang Isang swerte. Tupperware na yung binigay sa'yo eh. Wow, sobrang malasa yung beef. May sitaw pa, oh. Oh, baka galing pa sa garden nila yan. Baka, oo. Pati itong talong galing sa halamanan din nila, no? Malambot. Sarap. Parang hindi ko pa na-try itong sinigang na beef. Never, pa. diba? Usually pork, bangos. Pero beef, first time ko to. Nag-try na din ako ng sinigang na manok. Sinampalukang manok. Yan, masarap din. Jira ah! Yay! Ngayon mo lang nakita, yay! Mag-ingat. Bring it Wow. over here, buddy. Come here. Kain tayo. Hindi mo nakita yung ulam eh. Wala, inunan niya maglaro eh. Yay! Halika, let's tanggalin ko yung gusto ko. Save ko na lang to para sa kanya. Mamaya. Uubusin niya yan, promise. Kakainin Hindi pa niya nila. nakita kasi eh. Iwan. Busog ako agad. Dami kasing ulam. Talagang nababusog ako pag hinahala ko ang pansit sa kanin. Parehong carbs eh. Diba? Ang bigat siya dyan. Ito ang maha blanca. Mukhang may Eden cheese. Sa ibabaw, syempre may corn. Tikman ko nga. Maha blanca. Ang creamy. Wow. Magde-dessert ka na ako. Nasa kalahati pa lang. Uubusin ko to. Bilisan mo. Pinaka-creamy na maha blanca. And may konting alat dahil sa Eden cheese. Sarap. Be, masarap to, promise. Tikman mo nga. Or gusto mo o mamaya pa? Baka wala na mamaya. Kumain na ako mamaya. Wala na. Nalala mo ba nung gumawa ako ng ganyan? Lasang Lasang cornstarch. Hindi ganito. Ito para siyang pudding. Hingi talaga ako ng recipe nila. Ano ba yan? Masarap ang pa. Tamang-tama to. Pang Pasko talaga itong mahablang kanila. Yung tamis. Ganyan na. Sabi nga sa'yo na to. Grabe, tignan mo yung Ubos na mahablang ubos. Winner talaga. Winner, winner. Pero maraming salamat sa panonood sa aming simpleng vlog ko ngayon. At maraming salamat din sa kapitbahay sa super masarap na pagkain. Siyempre, mamamiss namin ito habang nasa Pilipinas po kayo. Kaya sana mag-enjoy po kayo. At bilisan niyong bumalik ha. Hindi, joke lang. No, enjoy lang sila. Sa susunod po ulit, ingat po kayo.